Narito guys ang mga ingredients na ating gagamitin. Mani, egg, butter, and milk, condensed milk. Una, kailangan po muna natin ng wires o tinidor para matunaw po yung egg natin. I-mix po natin itong mabuti o batihin bago po muna natin isunod ang mga ingredients na iba. Tapos, ihalo po na natin ang mani o walnuts. Ihalo po natin itong mabuti. Paghaluin mabuti ito. Mas maganda kasi na mahalo po yung mga ingredients muna bago natin pong isasalang at lulutuin. Tapos, lagay na po natin ang condensed milk. Haluin po natin itong mabuti para maging okay po ang mga ingredients. Pero habang nilalagay po natin ito, kailangan na nating i-switch yung kalan, yung paglutuan para mainit na po yung kawali o anumang pot na gusto ninyong paglutuan ng iyong yema. Nasa sa inyo na po yun kung ano po yung gagamitin ninyo. Kaya habang hinahalo po natin ito ay umiinit na din yung kawali na ating paglulutuan. Tapos, ilalagay na po natin yung butter. Pero halu-haluin po muna natin itong mabuti. Ang ingredients. Pag nahalo na po natin, ilagay na po natin ang butter sa mainit na kawali. Tunawin po natin itong mabuti. Pag natunaw na po ito, bago po natin ilalagay yung ingredients na ating minix.
Okay na po siya, handa na po nating ilagay yung mga ingredients. Dahan-dahan po nating ilalagay ang mga ingredients natin. Tapos, haluin po natin itong mabuti para hindi po magdikit dun sa loob ng ating kawali na ating pinaglulutuan. Ganito lang po kasimple ang ating niluluto, pero masarap po ito. Pwede po itong panregalo o pati na din sa mga bata na gustong kumain nito at pati na din sa mga matatanda. O pwede po ninyo itong ibenta sa mga kakilala ninyo o pati na din sa mga pinupuntahan ninyong lugar. At ito po ang pinaka-popular din sa Pilipinas na talaga namang mabenta talaga sa mga tindahan o mga supermarket dahil meron po talagang Yema na talagang tinitinda. Ito po ay ating namana sa ating mga ninunuhan noong unang panahon noong sinakop pa po tayo ng mga Kastila dahil ang Yema po talaga ay galing talaga sa Spanish. Ito po ay nagpasalin-salin sa mga generasyon hanggang ngayon. Yan po, haluin po muna natin itong mabuti. Tansyahin po muna ninyo ang apoy ng inyong niluluto at i-mix-mix po ninyo ang inyong niluluto guys para hindi po tayo magkasunugan ng apoy yung kawali natin na ating pinaglulutuan. Tamang-tama kasi nga po malapit na po ang Christmas kaya maganda po itong panhanda at pangregalo sa ating mga kaibigan o mga inaanak. Ganito lang po, i-mix-mix po lang natin ito siyang mabuti hanggang makuha na po natin yung texture o tamang resulta na ating gagawing yema. Maghintay po muna ng mabuti bago po natin ito palalamigin. Yan na po, nakuha na po natin yung mga resulta ng ating niluluto na yema, na gagawing yema. Yan na guys. Okay na po siyang lagay natin sa plastic. Ito po ay 2 araw na inyong patutuyuin. Kung gusto po ninyo, o kung gusto ninyong din kainin na kaagad, ay okay din naman po. O kung gusto po ninyong ilagay sa plastic,
gawin kung ano po yung palaman, kung ano pong gusto niyo, ay okay po ito.